Magandang araw mga grade 9. Ngayong araw na ito ay magsosolve tayo ng learning task 4A on page 11 about variation. So, problem number 1, the distance D. So, tingnan nyo yung small letter D, that is for distance, from the center of the seesaw varies inversely. So, may inversely tayo dito. As the weight, and we have W for the weight there, of a person. Yung center ng seesaw natin ay tinatawag na fulcrum. Doon siya nag-swing. Ito yung fulcrum, ganon-ganon siya. So, JB, who weighs 50 kilograms, sits 3 feet from the fulcrum. So, kung nandito yung fulcrum natin, si JB, lagay natin sa kaliwa. Pwede si JB sa kanan. Pwede rin siya. So, sa kaliwa natin lagay si JB. 50 kilograms siya. And 3 feet from the fulcrum. And then, how far from the fulcrum on the other side? Hindi maaari sila magsama rito kasi gaganon yung seesaw. Must JP sit in order to balance with JB. Para balance, kabila si JP. If he weighs 35 kilograms, so si JP ay 35 kilograms. Dito, pag magsisiso kayo, kapag mabigat, dapat siya ay nasa malapit sa fulcrum. Pag mabigat siya. Pag magaan ka naman, dapat mas malayo ka sa fulcrum. Kaya dito, alam nating si JP na 35 kilogram lang ay uupo ng mas malayo ng 3 feet. Kasi mas mabigat. Mas mabigat si JB. So, ini-expect natin dito sa distance si JP from the fulcrum must be greater than 3 feet. At yun ang inyong magiging checking na. Sa physics, kung nag-aaral kayo ng physics, madali lang siya. Moment, force times distance. So, sa physics, ganito lang siya. 50 times 3 is equal to 35 times D. You solve for D, and D is equal to 150 over 35. Tapos na ang problema. Pero ito ay maths, so gagamit tayo ng variation. Okay, let's do it. D, silagay mo natin D, from varies inversely. So, in symbol, so ganito siya in symbol. Varies, pag inversely, nasa ibaba siya. May 1 sa taas at yung weight na W ay nandito. Yan. In symbol, distance varies inversely with the weight. Tapos, sa equation form, D, pag nag-equals ka rito, mag-i-introduce ka ng constant. Usually, yun ay letter K. So, we have K times itong 1 over W. So, we have 1 over W here. So, pag minultiply natin yung K times 1 over W, so, yung ating equation for distance ay K times 1 sa taas and then may W sa ibaba. That is the equation for distance and weight. So, dito, pag nagsosolve tayo ng variations, sinusolve muna natin kung ano yung K. So, paano natin masosolve ang K dito? So, it's cross multiplication lang. This over 1. So, yung weight, itatimes natin dun sa itaas, sa D. So, our K here is equal to W times D. Or D times W. Yun ang ating K. So, tapos, masusolve muna tayo ng K. So, ano ang K natin? K is equal to yung una muna sa sentence. So, yung 50 kay JB ay 3 feet. Distance ay 3. Ito. Ita-times natin sa weight ni JB. Nasa si JB, 50. So, ito ay 50. And then, 3 times 50. So, ang K natin na makukuha is 150. Constant yun. So, si JB ang constant natin. Okay.
Pagkatapos, gagamitin natin yung equation natin na ito. Merong given dun, may weight na si JP. Ang kukunin na lang natin ay D. May K na rin tayo, na-solve na natin. Kaya ang unang susolvein muna ay K. O, pag meron ng K, balik tayo dun sa equation form. So, distance is equal to 150, yung K natin. Ano na ngayon ang weight ni JP? So, ang weight ni JP ngayon ay 35 kilograms. Ilagay na natin dito, 35. So, our distance here will be, if you are going to divide 150 by 35, at makukuha natin ay 4.3, naka-round off siya, feet. From where? From the fulcrum. And this is our answer. Number 2, we have the number of pages P that Ethan reads varies directly as the number of hours T. So, magawa tayo ng ating symbol, bagong equation. So, P varies directly, hindi 1 over, sa taas siya, the number of hours, so T. And then, equation, P equals na, tapos meron tayong constant of variation, K, and then your T. Tapos, solve natin ang K. Divided by T, divided also by T. So, ang K natin is equal to P over T. So, ito yung equation natin gagamitin ha. Pero kinuha tayo ng K kasi magsosolve muna tayo ng K. So, sa K natin, ano yung ating page? Ito muna. Ito yung equation. Ito yung letter A pala. Ito yung A ninyo. Yun. Write the variation equation. Ito. B. Nandito na tayo sa B. Magsosolve na tayo ng B. 21 pages. Sa P, ang 21. In 14 minutes. 14 minutes. Walang problema dun sa hours na yun kasi minutes at minutes cancel. So, wala na siyang unit. So, this one is by 7. This one is 3. By 7. This one is 2. Pwedeng gamitin yung 3 over 2 para sa K. Or 3 divided by 2. Pwedeng gamitin natin yung 1.5. Yun ang ating K. Pwedeng ito. Pwedeng yun. And then, balik tayo rito. Magsosolve na tayo ng number of pages. So, ito, P. P is equal to, meron na tayong K, which is 1.5. So, 1.5 times yung time in 21 minutes. So, 21 ito in minutes. So, if we are going to multiply it, we will have 31.5 pages. Ito ang mababasa sa loob ni Ethan sa loob ng 21 minutes. Number 3, we have the pressure of the gas is directly proportional to the temperature and inversely proportional to its volume. So, ito ay isang combined variation. So, gawin nating letter P ang pressure. And then, yung temperature ay T at yung volume ay V. Okay. Letter A. In symbol muna, ang gawin ko, pressure P varies. Yung ganon kasi combined variation siya. Directly. Itaas, direct to the temperature. And inversely proportional to its volume. Sa ibaba, yung V. In symbol. In equation form, P
equals K. Introduce na tayo ng K times temperature over volume, and P is equal to K times T over V. Yan. Ito yung ating equation. Ideal gas law. Yan yun. Boyle's law, Charles law, at saka yung pressure law. Pinagko-combine sa tatlo equation. Alright, solve for K. Para masolve natin ang K. Ano ang K natin dito? Okay, K. Yung V, times dito sa P. Yung T, alisin, bababa yung T. So, V times P is PV. Yan yung Boyle's law ninyo. Over T. So, yan. Ang constant of variation equation. Okay. B. What happened to the pressure, dito raw, if the volume is reduced to half? So, ang volume natin sa second, P1 ito. Okay. Sinolve natin ito. Pagdating natin dito sa B, anong pressure ang mangyayari? Gawin natin P sub 2. Okay. Yung K natin is, ayun, PV over T. O, ito yung K ha, yun. Times T. Yung V ay dito. Ano raw ang mangyayari if volume is reduced to half? So, yung volume natin ay reduce sa kalahati. So, 1/2 of V o V over 2. Pagkatapos, the temperature is doubled. Yung temperature daw ay T times 2. So, yung temperature ay 2 times T. Doubled means 2 times. Half means over 2. Okay. Ngayon, sulat natin ito. Paano tayo mag-define ng fraction? 2T over 1 and then V over 2. Division. So, magiging times dito. Yung 2 pupunta sa itaas. Yung V bababa. 2T times 2. So, siya ay 4T over V na. So, yun ilalagay natin dito. So, P2 is equal to PV over T times itong 4T. 4T over V. So, yung temperature equal to 1, cancel. Yung V, cancel. So, ang pressure to ngayon ay 4 times ng pressure 1. Okay? Now, the pressure is 4 times that of pressure 1 now.